panahon ng lahat ng tao, panahon ng kapanganakan at panahon ng kamatayan. So yung buhay talaga natin, may kanya-kanyang panahon. Tapos na ang panahon ng ating kapanganakan. Kasunod na lang yung anong panahon yon, yung panahon ng kamatayan. Kaya habang nasa panahon ka pa, habang tayo'y buhay pa, habang tayo'y mahilinga pa, hanggat nakikita pa natin ang ating mga mahal sa buhay, gawan na natin sila ng tama. Mahalin na natin sila, yakapin na natin sila, iakay na natin sa Panginoon. Misa kasi mga bagay na material ang iniisip ng tao. Ito, gusto ko to, request dito. Pero ang totoo, mas the best na marinig nila ng pamilya mo, anak, mahal kita. Nanay, mahal kita. Tatay, mahal kita. Yun ang the best share na ibibigay natin. Dahil pag nasa kabaong na, wala na. Hindi niya na mararamdaman yun. Kaya ngayong panahon natin ngayon, tayo yung mga buhay pa, gawin mo na yung the best. Tama po ba mga kapatid? Dahil kasunod na yun eh. Tama po ba? Ang dami nating nililibangan, ang dami nating ginagawa. Marami tayong pinupuntahan, marami tayong gustong gawin. Pero paminsan, hindi natin naisip, tapos na pagsilang ko. Ang panahon kong inaantay, ikamatayan pala. Kaya nga ang tao, kuminsan yung mga tao, hindi naman masama mag-ipon. Nag-iipon sila para sa pamilya nila. Maraming mayayaman, nag-iipon. May mga kaibigan ako, mayayaman, mga bilyonaryo. So, nag-iipon sila ang kayamanan para sa anak nila. Hindi naman masama yun. Pero yung the best, ang mga anak, pag-ipunan mo ng salita ng Diyos. Ng salita ng Diyos para lumaki sila ng maayos. Kasi nga pag yan, ang iniisip lang natin, payamanin tayo para sa ating mga anak, pero kung minsan ang anak walang aral na salita ng Diyos, pariwara ang buhay. Mambababae lang yan. Manlalaki lang yan. Kung ano lang gagawin niya, kasi nga, may kayamanan, pero hindi alam i-handle ang kayamanan. Yung panahon nila, hindi nila alam. Akala ng mga ibang mayaman, sige, pag okay na, may property na anak ko, may sarili na yan, may negosyo na, okay na yan, gaganda na buhay niyan. Hindi totoo yun. Ang totoo, pag ang tao, ang anak, ay naturuan mo ng aral ng Diyos, mawala man tayo sa mundong ito, alam mo, tama ang pupuntahan niyan. Amen? Kaya ngayon ang the best natin ituro sa mga bata. Hindi yung mga material na bagay. Dahil mawawala tayo sa mundong ito, pero yung aral ng salita ng Diyos, ipamumuhay nila. Amen. Kaya nga sinabi sa mga ngaral, 7, verse 2, mas mabuting pumunta sa bahay ng namatayan kesa sa bahay na may handaan. So sabi sa mga, bakit mas mabuti? Mas mabuti raw, sinabi ito sa Biblia, na pumunta sa bahay ng namatayan. Katulad nito, mas mabuti daw kaysa sa mga party, kaysa sa pestahan, kaysa sa birthday. Kaysa sa birthday, iniimbitahan tayo, proud tayo. Kilala ako nung mataas na to, iniimbitahan ako, wow. Pero sa Bible, sinasabi, mas mabuti pa raw pumunta sa bahay ng namatayan. Bakit? So sabi dito, pagkat dapat alalahanin ng buhay, na siya man ay nakatakdan ring mamatay. Ibig sabihin, pag tayo nakita ng mga sementeryo, pag tayo nakita ng mga kabaong, pag tayo nakita ng mga aksidente, ang ibig sabihin pala nun, darating ang araw na doon ka rin pupunta, na doon din tayo pupunta, alalahanin natin yon. Kasi may mga tao kaya nagiging masama, kaya nagiging drug lord, kaya nagiging basagolero, kaya nagiging masama kasi hindi niya iniisip na darating araw na mamamatay siya at haharap siya sa Diyos. Kaya sinasabi rito, ito ang tandaan mo, ito ang huwag mong kalimutan na darating ang tao sa kanyang kamatayan.